Sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano gawing webcam tong Sj6 Legend. Samahan nyo ako, tara! Ito yung mga kailangan, yung mini USB ni SjCam, tapos yung camera natin. And then, mahalaga dito guys, tanggalin nyo muna yung battery para hindi masira o lumobo yung battery natin. And then yung USB is tatakpak nyo sa computer. And then saksak nyo lang siya dito. Tapos i-read na ni computer yan. May lilitaw na. Pindutin nyo lang yung PC camera. Yan. Tapos open nyo lang tong zoom. Punta kayo sa setting. Then video. Yan. Lumitaw na siya agad. Yung demo 1. Yan. Ayan siya. Ganun lang kasimple. Pwede siyang gamitin sa Zoom meeting, no? Sa webcam. Then sa stream, then Skype and Facebook. Tapos papakita ko naman sa inyo ngayon yung sa paano gamitin sa OBS STUDIO. Ayan. Close muna natin. Tapos ito yung OBS STUDIO. Usually ito yung ginagamit ng mga streamer. So, add ka lang dito. Yan. Add ka lang ng video capture device. Then, create one. Pangalanan natin na Sj6. Tapos, okay mo lang. And then, dito, pili mo lang itong demo 1. Yan. Yan na siya. Yan na siya, guys. Tapos, yun. I-okay mo lang.